Magandang araw po. Ngayon po meron po tayong i-unbox na portable air condition. Portable air conditioner po. Nagawa po ng Euromatic. Sila pa gumawa ng Euromatic. I-unbox po natin siya. Titignan po natin kung ano po ang nasa loob niya. Yan po siya. Binili ko po to galing sa Bunnings sa halagang 400 plus. Check po natin. Po siya. Tignan po natin lahat siya. Tignan po natin kung ano nasa loob niya. Bago natin yung sikahan. Ito. Ayan po. Ito ang nasa loob niya. Ito po ito. Pong O-rings kinakabit siya sa likod ng aircon. Ito siya po, isang O-rings pa rin, bali dalawang sukat. Yan. Manual saka remote. Yan, Euromatic manual remote. Ito po ang kanyang, ito po ang hose. Ito po yung hose niya. Mahaba po yan. Pagka kinabit mo, lalagay mo sa likod, pwede mo siyang ilahin. Mahaba po yan. Ito po yan. Yung tube. Ito natin. Isang search ko. Ayan yung unit na. Ito po ang itsura niya. Ito pa pala. Meron pa pala siyang cover. Ito po yung kinakabitan ng O-rings sa bintana pag ginano nyo para pa exhaust nyo. Ito po yung dalawa. Kasama pala siya sa loob. Bali hindi na pala kailangan ng tape dito pag kinabit sa salamin dahil may stand pala siya para eksakto sa butas. Okay. Ito po siya. Ito po yung unit, main unit. Siya. Yun, di angat pala. Hindi na pala kailangan siyang i-ano dahil titanggal pala yung box. Yun pala ang purpose nun, kaya pala nakatali. Ito po yung main unit niya. Yan po. 360 views. 360 view. Yan po. Yan po siya. Ito po yung mga laman niya. Nandito po. Papakita ko po sa inyo sa susunod na update kung paano natin ikakabit to. Kung maganda ba ang takbo niya at kung ano po yung ang gamit talaga niya. Yan po. Pakita ko na rin kung paano gamitin. Kasi naman ito po siya. Yan. Ang bigat po niya. May kabigatan po. Nalagay ko po siya sa kwarto, kaya pang kwarto po kasi ito eh. Yan po. Yan po ang Euromatic 3.3 kilowatts portable air conditioner. Yan, gawa po yan ng Euromatic. Hindi ko po pumano kung paano po pag-operate kasi ang operation po niya yan po, touch button po sa ibabaw at may remote. Yan, may remote po siyang kasama. Yan, may remote. Kaya actually bumili pa ako ng tape. Alam ko kasi titipan ko yung bintana. Duct tape para kung sigurado po ba na
Yan, inanda ko. Baka sakaling gamitin. Bumili na ako ng duct tape. Pero hindi na pala kailangan kasi ito na po siya. Ito, papakita ko po sa inyo paano pagkabit nito. Iayos ko lang po yung ating camera. Po, ipapakita ko po sa inyo kung paano po pagkabit po nito. Nilalagay po ito sa bintana. Sa bintana pagka makikabit nyo na po yung portable aircon. Madali lang po. So, pasok mo po siya dito. Slide. Yan. Tapos meron po siyang lock dito sa loob. Kung depende kung gaano kahaba ang bintana mo, lalagay mo po siya ng lock. Kasama po siya. Pag bumili kayo, itong lock na to. Ito. Iipit nyo po yun dito sa butas. Siya po yung maglalak. Ayan na nangyari. Ito. Ito sa maliit. Hindi ko alam kung baliktad o tama, pero tingin ko tama po to. Yan, alam mo na, yung sinasabi ko. So ito po. Lagyan mo po siya dyan. Siya yung pinaka, yan po, di unat po kasi ito. Ikot mo lang. Ganun lang po siya. Dito. Yan sa ganito po paglagay niya. Tapos yan, magagamit po natin yung duct tape natin. Tetapan po natin siya dito para po maselyuhan yung butas. Yan po siya. Ano ba? Teka. Pata itong ikot. Tapos yung isa po, ito. Yung isa naman po, sa kabila mo po ikakabit to. Kaya hindi po kayo. Adjust ko. Ito po. Ito po pagkabit na. Hilahin nyo lang po siya. Yan mahaba po. Depende kasi sa kung gaano kakaba. Kailangan nyo. Ito po, ikakabit po to dun sa aircon mismo sa likod. Yan po. Dito po siya ikakabit. Dito sa bilog. Ito po, yan. Tapos ito po, ikakabit nyo po sa mismong bintana. Yan, ganyan lang po. Bigyan ko kayo ng sample. Ito katulad po niya, may bintana po dito. Pakita ko. Labale! Kakabit po natin to ha. Dito po natin lalagay. Sa inyo. Tama. At iipitan nyo po ng, ito yung pin. Pin po. Mayroong kinakabit ng pin sa gilid. Sa gawing itaas po. Ipit nyo po siya. Ganyan lang po. Ganyan lang po simple. Tapos lalagyan nyo na po siya. Ito. Ito po. Ito po. Ito po. Lalagyan nyo po siya doon. Sa butas.
Puta mo siya. Nakabit na po siya sa butas. Tapos ito po, ikakabit po natin sa likod ng aircon, yung unit. Nakabit po natin siya dito. Nahihilo pa po. Yan. Ito po, lalagay din po ng duct tape to para maging safety po siya, hindi po makasingaw yung hangin ba. Nakasafe na po siya. Nakapasok na po siya dito. Tapos, i-ara po natin siya dito. Tetestingin natin kung malamig siya. Ito po yung sakit na. Sasaksak po natin sa power supply. Hindi. Punta ko doon. Hindi, punta ko doon. Dito lang. Oh, lamig! Ano? Nakasaksak na po siya sa power. At yun po. Ito po yung remote niya. Pwede na rin buksan niya kasi touch button po to. On. Maingay ah. Hindi, sa una lang siguro to. Kasi ang patungan niya hindi pa po maganda. I-setting pa po yan. I-set po natin. Nararamdaman ko po, malamig na po siya sa unang bukas pa lang. Natin ang baterya. Ito. Ito, nakalagay sa kanya. Yan, temperature, timer, sleep mode, yan po. Up and down lang naman. Alam mode, limited mode. Yan. Timing po siya. Nararamdaman mo po yung lamig niya. Ito yung isang mode niya. Tapos mode ulit, another mode. Yan po, naririnig niyo po. Tahimik po. Tempo. Malamig po siya. Yan po ang portable aircon. Nagawa po ng Euromatic. Yan po siya. Maganda po yung hindi po siya maingay. Kanina maingay nung binuksan ko. Meron pala siyang setup. Kaya i-update ko po kayo sa susunod na mga video na gagawin ko. Kung talaga bang sulit to o kung ano. Pero as para sa ngayon pa lang po masasabi ko pong sulit po kasi nararamdaman ko po na malamig siya. Yan po. Kaya kung sino po yung mga nanonood po, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe po sa channel ko. At kung sinisipag po kayo, pindutin niyo po yung bell. Maraming salamat po.